Bakit di bilog? Ayusin mo na lang. Come on, people. Ayusin mo. It's Lisa! Welcome back to my channel! And welcome to another episode of Balloon VLOGMAS! Yay! Walang pumapalakpa. Come on, palakpa naman dyan. Come on, people. Okay, today in this episode, Apple Pie again! Buhay ka pa! Today in this episode, I will show you how to make a Christmas wreath. Hindi ko alam na yun sa Tagalog. Hindi ko alam. Basta, kayo na po mag-google, okay? Basta yung bilog siya na wreath nga. Ewan ko sa inyo. Nahihirapan nyo pa ako. Basta, pag Pasko, makikita nyo yan. Tapos, kung before, ang ginawa natin na candy cane, ang base ay dalawa lang, yung red and white. Ngayon, we're gonna use 3 balloons. So, I will use ng 3 shades ng green. Okay? So, meron tayong standard green, lime green, and chrome green. So, ito ay all balloon 260. Okay? So, what we're doing now is just a basic. So, huwag kayong makapag-judge dyan. Bawal judgmental. Okay? So, basic lang sa mga gustong matuto muna ng mga simple lang. Okay? Sa susunod, maybe next year, yung mga intermediate, mga ganyan. Mga pang professional. You know what I'm talking about? Okay? So, yun na nga. Dami ko sat-sat! So, ito pa yung isa. Balloon 160, okay? Kung wala kayong makuhang balloon 160, pwede rin naman yung balloon na red na 260, okay? So, tagal-tagal ng intro na ito. So, simulan na natin. Okay, so nag-inflate na ako ng 3, di ba? Sabi ko sa inyo, itong green na to, itong lime green, lime green, standard green, and chrome green. Paano kung wala kayong chrome green? Basta maghanap kayo ng shade na malapit dito. Parang, ano ba? Parang robin's egg, pwede na isama dyan. O kaya yellow kung gusto nyo. Pero parang pag yellow, nabubulok na sa totoong buhay. So, in-inflate ko siya ng mga nag-leave lang ako ng mga 2 fingers o kaya 3 fingers. It's up to you guys, okay? So, simulan na natin. So, squeeze mo munang konti. Yan, lahat. Para malambot siya. Kung bakit natin ginagawa yan. Okay? Yan. Ngayon, ewan ko na kung paano. So, same procedure lang tayo ng candy cane, okay? So, ito, pagsama-samahin nyo. Pasensya na masyadong malapit. Kasi gusto kong makita nyo yung mukha kong maganda. Bawal judgmental, wag ganun, Mars. Okay, hindi. Kasi parang pag mas malapit, makikita nyo yung kamay ko, right? So, ito, gawa na lang tayo ng 3 1-inch bubble. Disclaimer, disclaimer. Trip ko po ito, okay? So, kung gusto nyo ng ibang step, bahala po kayo. Pero sa akin, ito. So, gumawa ko ng 3-inch bubble. Ngayon, yung hawakan mo lang ganyan. Tapos, gawa ka pa ng isa. Kung gusto mo mas marami, di damihan mo. Ano ka? Octopus? Okay, o yan. 3 na sila, right? Gagawin ko, 1 inch lahat. Ayoko siyang pagdikit-dikitin kasi may ibang tao na kagaya ko. Takot talaga ako sa, I don't know, napunta ako dito. Takot ako sa gumawa ng lobo. So, pagsama-samahin mo lang siya. Tapos, saka mo na lang siya ikot. Tada! Ayan na siya. Right? Ngayon, squeeze a little bit. Lahat. Natatakot ako kasi ang tigas.
Kung ibang matigas yan, okay lang. Pero itong balon, tapo. O ngayon, yung ginawa natin sa candy cane, di ba? One over the other lang ang pag-ikot. O, so, same thing with this. So, ikot mo lang siya. Pero mas madali. Sandali, nahihirapan ako. Kailangan ko munang iipit to sa ano ko. Yan. Ayan. Nilagyan ko lang munang chrome balloon para for a change. Kasi magandang kulay yan. Ang ganda. Yan. Sige pa. Hanggang sa dulo. Okay? Haba na niya, right? So, basta hanggang sa dulo, right? Ganyan na po magiging itsura ng base niya, right? Ito yung dulo. Tada, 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 tada! Yan na. Ngayon, i-bend mo na siyang ganyan. Diba? Ano ba nakikita nyo? Ganda. Tapos, diyan na. Bakit di bilog? Ayusin mo na lang. Come on, people. Ayusin mo. Ayan. So, ganyan ha. So, itong buhol dito, here, and one here, ngayon mo na sila pagsamahin. Kaya mo yan. Oh, hawakan mo isang kamay, and then ito, grab it, and then turn. Ako'y natatakot. Yan. Tada! Ayan na siya, right? Nakong tanga. Tanga lang. Okay. So, ayan na. Woo! Di naman yung bilog! Di naman yung bilog! Bahala ka sa buhay mo, dibilogin mo. Problema ba yan? Oh, yan na siya. Ito, kahit di mo na siya tanggal-tanggalin, cute naman na may ganyan. Pero yung iba, hindi nila ginagamit. So, yan na. Ganyan mo lang para maging bilog yan. Diba? Kung gusto nyo to, pwede din. Kung wala naman, pwede din naman tanggalin. Pero, tanggalin na natin. Okay, para sabihin naman, ano ba yan? Nagtuturo. Wala sa husay. Pero ako talaga hindi ko ito tinatanggal. Kasi chichiburitche. Maarte lang. Oo. Yun diba? Ipilo yun lang. Ganda ka ba? Ang tanga. Last one. Oh, alam nyo na, yung Christmas wreath na sinasabi ko. Ito na yun. This is it, hands. Oh, ayan. Ito, hinahayaan ko lang yung ganyan. Okay? Wag ho kayo nakikialam nga. Kasi vlog ko nga ito. Yan. Bilog na siya. So, na-imagine nyo na ba yung sinasabi kong Christmas wreath? O ngayon, syempre, ano magkakaroon ng Christmas spirit yan? Lagyan mo ng pula. Basta red, green. Pasok na yan sa banga. Ito na, papasok yung ating balloon 160. I said, kung wala kayong 160, you can use the 260. Pero, since I have this, mas maganda to. For me. For me lang. I repeat. Ngayon, gagawa lang tayo ng pang mayaman na ribbon. Pang mayaman na ribbon. Fold mo ng tatlo. 1. Tatlo na siya, right? Magic! Ngayon, hanapin mo yung gitna. And then, twist. Oh, ayan na po yung ribbon. Tapos, gawan na, di ba may extra pa dito? Gagawa muna ako ng isang bubble para, kasi pag ganyan lang, hindi siya maayos. O, pwede naman ganyan na, pero gusto ko nakaharap siya doon.
Yan. Now, let's cut this end. Okay? Uy, parang awa nyo na. Wag ho kayo mag-skip ng ads, okay? Pasyaldahin nyo naman ako. Pasko na. Ayan. Right? See? This one. Front and back. Ngayon, lalagay mo na dito. Tada! See? I told ya! Paano mo lalagay yan? Tuwa tayo na. Kumuha lang ako ng excess. Tapos, pwede ko nang itali dito. Kahit saan nyo ho itali yan, wala hong principal na magagalit. I don't give a it. I don't care. Tada! Yan na siya! Para akong baliw talaga. So, there. There you go, guys. Ang ating Christmas wreath. You like it? Hope you do. Yan po, sana po nagustuhan nyo ang ating Christmas wreath. Pag nilagay mo dito, green sa green, wala na. Hindi na nakita. Lagay mo sa mga puti na wall or sa door, diba? Sa door naman talaga nilalagay. But I can put it here, okay? So there you go, guys. Hope you like it. Ang ating Christmas wreath twisted balloon. Thank you for watching. See ya!